Hello guys, topic natin ngayon ay tungkol sa power steering pump na ito pang Hyundai Getz. Bali kasi kakalagay namin siya, kakalasin natin siya. Naging problema kasi niya guys, maingay siya, maingay yung bearing niya. Then may alog na rin tong itong pulley niya. Pag inikot, napakaingay, magalasgas, naririnig din habang umaandar yung makina, masyado nang maingay. So yun guys, kakalasin lang natin siya para makita natin kung ano yung nasirang bearing sa loob niya. Simulan na natin. Bali unang-una guys, ito nilalagay ko lagi itong 12 na bolt dito sa may tornilyuhan niya. Ayan, nilagay ko dyan para itong 17 na nut, 17mm na nut is madaling matanggal. So ito, so ayan, mapansin nyo kumukontra siya. So kuha lang tayong socket na 19mm. Then luwagan na natin siya. So after matanggal ng nut, malambot lang naman yung niya. Malambot lang naman yung pulley niya, so madali lang kalasin. Then sunod natin ay itong sa reserve niya. Dito sa may return, tanggalin natin tong dalawang 12mm na bolt. So ayan, may o-ring dyan sa loob. So ito na siya, tanggalin na natin tong apat na dosing bolt dyan sa may puwet niya para mabuksan natin. So ayan, tanggalin na natin bali bago nyo tanggalin, pupukin nyo lagi housing para mahulog yung assembly ng rotor sa loob tsaka yung housing nya, kasama pati yung spring tsaka mga dowel. So naiwan sa loob yung spring niya tsaka yung cover ng housing niya. So style niya, pupukpukin ng konti. Okay. So meron siyang spring guys. Yung S dito lagi nakatutok yan.
Then sa loob meron siyang o-ring. So ito, may mga blade dyan, yung vane niya. Then tanggalin na natin yung rotor guys, no? Style dyan, tanggalin muna natin tong lock. Then pukpukin natin ito palabas. Ito yung lock nya. Then ito, pupukpukin lang natin palabas. So ito yung housing nya, no? So kung balak nyo magpalit ng oil seal para iwas leak, so maganda rin, palitan nyo na kung gusto nyo. So ito pang Hyundai Getz na steering pump. So number ng oil seal nya 20, 36, tsaka 7. Yun yung size. Pero kami, ang gagawin namin talaga rito, papalit kami bearing kasi yun ang sira nito. Bali yung bearing niya sa loob, sa mga merong Hyundai Getz, pag medyo naingayan sila at gusto nila magpalit, 6203 na rubber seal siya yung bearing niya. Ay, maingay. Yan. Medyo matigas yung bearing eh. Tanggalin. Yun. Yung bearing niya tanggal na. Kaya sala rin eh.